Hello mga ka-Moneywise investors! Welcome back to my channel. In this video, I'm going to share the top 25 dividend-paying stocks for the year 2025. For my initial screening, I looked at the company's income, cash flows, and dividend history over the past 5 to 10 years. I also checked the company's dividend growth and payout ratio to assess the company's financials and its ability to pay cash dividends consistently. Isinama ko lang ang mga companies with a market capitalization of around 5 billion pesos pataas. Smaller cap and micro cap companies often have the potential to be more profitable pero mas volatile. I prefer companies with a market cap of over 5 billion pesos as they tend to be more stable. Hindi ko rin sinama ang mga stocks with negative 5-year dividend growth rate. Doon tayo mag-invest sa growing ang kanyang dividends at wag sa pababa ang dividends. Disclaimer, this is for informational purposes only and not a recommendation to buy these stocks. Sa dividend stocks, pwedeng magkaroon ng changes depende sa performance ng company at dividend policy ng company. Let's start! Ang number 25 is Robinson's Land with a dividend yield of 5% at the current price of 13 pesos. Once a year lang nagbibigay ng dividend ang RLC. Ang kanyang payment schedule ay June. So sa ngayon, undervalued ang RLC. Ang buy below price ko is 19 pesos. Pang 24 is PS Bank with a dividend yield of 5.14% at the price of 58.4 pesos. Ang PSB ay consistent na nagbibigay ng dividends quarterly. Kaya lang steady lang ang share price ng PSB since 2020. Low volume siya, so hindi siya ganun ka-liquid. And wala ring dividend growth, flat lang siya, para lang siyang time deposit. Ang entry price ko for PSB using dividend play valuation is 50 pesos with a target yield of 6%. Ang 23 is FGen with a dividend yield of 5.28% at the price of 17 pesos. Twice a year, nagbibigay ng dividends ang FGen. Sa ngayon, undervalued ang FGen. So, ang aking buy below price dito ay 19 pesos. So, buyable siya at the current share price. Number 22 is A. Soriano Corporation with a dividend yield of 5.36% at the price of 14 pesos. Twice a year ang payout niya ng dividend, March and November. Wala ako intrinsic value ng ANS, so ginamit ko ang dividend play valuation. Ang entry price ko for ANS is 12.5 pesos with a target dividend yield of 6%. Number 21 is East West Banking Corporation with a dividend yield of 5.38% at the current price of 9.9 pesos. Ang East West Bank, noong 2022 lang siya nag-start magbayad ng mataas na dividend above 5%. Nag-grow naman ang kanyang dividend from 2022 to 2024. Once a year lang ang dividend payout. Ang buy below price ko is 8.6 pesos per share. Next is PSE, the Philippine Stock Exchange. Hindi rin ito masyadong liquid ang stock nito, so mababa lang ang volume. Meron siyang dividend yield na 5.41% at the current price of 176.7 pesos. And maliit lang ang kanyang dividend growth. Once a year lang din namimigay ng dividends. Ang entry price ko dito is 142 pesos. URC, tumaas ang dividend yield nito kasi bumaba ang share price. Sa ngayon, nasa 5.68% ang dividend yield at the price of 65 pesos. Ito na yung lowest price the past 10 years. Twice a year nagbibigay ng dividends ang URC, May and September. Weak fundamentals pa rin ang URC. Daming mga challenges gaya ng rising production cost leading to lower earnings and lower profit margin. But I still believe makakabawi pa rin ang URC. Pang dividend play muna ang URC.
Next is CPG, Century Properties Group Incorporated. Meron siyang dividend yield na 5.71% at the current price of 0.405. Namimigay din ng special dividends ang CPG and semi-annual ang kanyang dividend payout sa August and October. Next is Aboitiz Power with a dividend yield of 5.75% at the current share price of 39.85 pesos. Nag-grow din ang kanyang dividend, so 9% ang kanyang annualized growth at ang kanyang payment frequency ay annual. My buy below price is 36 pesos. Next is Robinsons Retail Holdings Incorporated with a dividend yield of 5.85% at the current price of 34.65 pesos. Malaki ang itinaas sa dividend ng RRHI, 23% ang kanyang 5-year annualized growth rate. Pero once a year lang siya namibigay ng dividends, ang kanyang payment schedule ay June. Undervalued din siya kasi bumagsak ang share price. Ang buy below price ko dito is 40 pesos. Next is FB, San Miguel Food and Beverage. Dividend yield is 6.37% at the current price of 51.2 pesos. Namimigay din siya ng special dividends and quarterly ang payment frequency tuwing March, June, September, and December. Undervalued pa rin ang FB. Ang aking buy below price is 55 pesos. Pang 14th is Rockwell Land Corporation, another property stock. Meron siyang dividend yield na 6.7% at a share price of 1.52 pesos. Once a year lang siya nabibigay ng dividend tuwing September. Ang buy below price ko dito is 1.42 pesos with a target yield of 7%. Pang 13th is Cebu Landmasters Incorporated, another property stock. Masyadong generous ang mga property stock sa pagbibigay ng dividends. Once a year lang nagbibigay ng dividends ang CLI, so malapit na rin ang kanyang next payment schedule sa May. And undervalued din ang CLI sa ngayon. Ang buy below price ko is 3 pesos. Pang 12 is Metropolitan Bank, highest dividend paying bank stock. Malaki ang kanyang dividend growth the past 5 years, nasa 38%. And namimigay siya ng special dividends. Payment frequency is semi-annual sa March and September. At ang buy below price ko sa Metrobank ay 66 pesos. You can buy it at the current price of 70.55 pesos pag ang target dividend yield mo is 7%. Pang-11 is 7. So, tamang-tama, 7-Eleven. Kaka-start lang magbigay ng high dividend ang 7 last year, June last year. Let's see kung mataas pa rin ang kanyang dividend na ibibigay this year. Pang number 10 is Shang Properties with a dividend yield of 7.31% at the price of 3.96 pesos. Twice a year siya nagbibigay ng dividend, April and September. At ang buy below price ko dito is 3.6 pesos per share. Pang number 9 is PLDT with a dividend yield of 7.33% at the price of 1,310 pesos. Payment frequency is semi-annual, so April and September. Pasok siya ngayon sa buy below price ko na 1,385 pesos. Pang-walo is Oceana Gold. Bagong stock ito at nag-IPO last year. Ang Oceana Gold ay merong dividend policy to distribute 90% of its free cash flow as annual dividends to shareholders. So, ang dividend niya ay nakadepende sa available free cash flow ng company. Wala ako intrinsic value ng OGP and based sa fair value estimate ng Simply Wall Street with 30% margin of safety, ang buy below price is 13.73 pesos. Ang pito is Asian Terminals Incorporated, ATI, with a dividend yield of 8.63%
at the price of 17.04 pesos. Once a year lang din nagbibigay ng dividend ang ATI kaya hindi rin siya appealing sa mga dividend investors at ang kanyang payment schedule ay June. Matagal na napako ang share price ng ATI sa around 19 pesos. Akala ko nga tataas yung share price after mag-consolidate ng matagal pero ayun bumaba pa siya. Pangwalo is RFM Corporation with a dividend yield of 9.46% at the current price of 3.91 pesos. Namimigay ng special dividends ang RFM and malaki rin ang 5-year annualized growth sa dividend sa nasa 18%. Payment frequency ay naging quarterly na. So, February, May, September, and December. Ang buy below price ko dito is 3.7 pesos per share. Panglima is GMA Network with a dividend yield of 9.68% at the current price of 6.1 pesos. Declining ang earnings ng GMA 7 pero profitable pa rin naman siya at mababa lang ang utang kaya nakakapagbigay pa rin ng dividends. Yun lang, bumaba na ang dividends since 2021 pero mataas pa rin naman compared to other stocks. Kaya lang mataas ang kanyang dividend payout ratio. So, puwedeng bumaba ang dividends 'pag hindi nag-improve ang kanyang earnings. Election naman sa May, so most likely mag-improve ang earnings kasi magkakaroon ng maraming political ads bago mag-election. Ang buy below price is 4.76 pesos. Based ito sa fair value estimate ng Call Financial and then nilagyan ko ng 30% margin of safety. Pang-apat is DMCI Holdings Incorporated with a dividend yield of 10.71%. Namimigay ng special dividends ang DMCI. Malaki ang kanyang 5-year annualized dividend growth at 20% and payment frequency is semi-annual, April and November. Ang aking buy below price is 11.18 pesos. Number 3 is SPC Power Corporation with a dividend yield of 11.1%. And nagbibigay din siya ng special dividends. Nag-decline ang earnings ng SPC pero profitable pa rin naman siya. And magulo ang payment schedule ng SPC. So paiba-ibang months. Unpredictable siya kaya hindi ko siya gusto. Ito yung dividend payment history ng SPC. Bumaba ang dividends noong 2022 and 2023 kasi hindi siya nagbigay ng special dividends. Pero noong 2024, yun tumaas ulit, namigay ng special dividends. So let's see kung mataas pa rin ang ibibigay na dividend ngayong 2025. Wala akong SPC kasi hindi ko siya crush. 6.82 pesos ang buy below price ko sa SPC. Number 2 is LT Group Incorporated. Yan, kasama yan sa ating mga favorite dividend stocks. Meron siyang dividend yield na 11.1% at a share price of 11.2 pesos. Ayan, so mataas ang kanyang 5-year annualized dividend growth rate, 33%. And namimigay siya ng special dividends. Ang payment frequency is quarterly. So meron sa March, June, September, and December. Kaya lang ngayon above na siya ng aking buy below price na 9.72 pesos. Pero if you want to buy, you can still buy at the share price of 11.2 pesos at makakakuha ka pa rin ng mataas na dividend yield around 11%. And number 1, syempre ang ating favorite pa rin na Semirara Mining and Power Corporation, SCC, with a dividend yield of 16.38% at a share price of 36.3 pesos. Namimigay din siya ng special dividends kaya malaki ang kanyang 5-year annualized growth at 37%. Twice a year ang kanyang payment frequency sa months ng April and November. Ang buy below price ko dito is 35 pesos. Baka may magtanong na naman ng keeper kasi noong 2024 nagbigay ng cash dividends ang keeper ng January at June. Kaya maraming nag-abang ng dividend ngayong January, kasama na ako. Kaya maraming nalungkot nung walang dividends for January. Most likely sa June na ang next dividend payment. Ang dividend yield is 4.17%. So same din sa Costco and Pure Gold. So sabay-sabay yan pag magbigay ng dividends.
Meron pa akong dalawang favorite na dividend stocks, Meralco and Globe. Kaya lang mataas na ang kanilang share price kaya bumaba ang dividend yield. So below 5% na sila. Thank you and I'll see you in my next video.